Dito ako sir sa kanyang mandate sir, constitutional body siya. At the very least sir, anong pwede nating gawin sir para ma-address yung impression ng tao na mukhang state actors lang ang sinisingle out? Ang CHR po hindi lang karapatang pantaong pinapatupad, pati yung karapatang pangtaong makataong international o international humanitarian law at sakop ng international humanitarian law, pati yung mga hindi state actors. Okay. So kailangan, gaya ng tanong ko dun sa diskusyon namin sa Kongreso kung ipatatagalin pa ang deklarasyon ng martial law, dapat addressin din ng CHR yung paglabag ng international humanitarian law ng mga kriminal gaya ng Maute Group, gaya ng hostages, no? Yung pag-aalila sa mga civilian population, no? Yung pagre-recruit ng mga bata bilang mga mandirigma. Lahat yan po, yan ay labag din sa international humanitarian law na sakop din ng mandato ng CHR. Ang problema, dahil meron tayong institusyon, importante po yung institusyon na yan, na meron tayong talagang tumututok at tinitignan kung tinutupad natin ang obligasyon natin sa karapatan ng tao at karapatan ng international humanitarian law. Ang mali, in-appoint natin politiko bilang chairman na ginagamit ngayon ang opisina laban sa presidente. Yan po ang katotohanan dyan. Okay.